the Javits Angels. Ayan. Naloka naman ako doon. Okay, ang gagaling nila, Beshi. I'm sure na-entertain yung mga nandito at syempre yung mga nanonood sa kanilang mga bahay-bahay. I'm sure na-entertain din Oo, kayo. na-entertain ako sa pag mga buhok nila, nakakalurky, puro super diba? ganon. Ikaw nga, mag-headbang ka nga. Ayoko nga. Nakaset yung hair ko. Nakaset. Okay, ayan. Sila po ang sinasabi namin guest namin ngayong gabi na ito. Ayan. So ngayon po, mga kaibigan, hindi lang po sa pagsasayaw ang kanilang ipapakita kundi marami pa at malalaman pa natin yung mga iba pang ugali or katangian ng bawat isa sa kanila, di ba, Jeff? Mga hidden talents, mga bloopers nila, nung sila pa ay mga nag-guest sa mga town or mga cities, di ba? Kung nakikita nyo sila sa mga towns, syempre, ayan, ngayon po ay mas makikilala po natin sila. Ayan, sila po ang mga Javits Angels. Ayan, the pretty at mga hunk naman yung mga boys, di ba? And of course, kilalalin naman natin yung mga girls. Hindi lang nagpo-perform sila dapat hindi pa kasi alam yung mga pangalan ng iba, di ba? Pag nakikita kasi lang. mga iba, kunin ko lang yung pangalan ng girl na to, parang ganon. Parang kinitignan mo, ay, ang ganda niya ate, ano pa kaya pangalan nito? Yun lang para malaman ng mga madlang people. Minsan nga nagsayo sila, sinabi ko kay Marjorie, sabi ko, Madge, sana minsan may name tag kayo para malaman, ano yun? Pumunta lang Japan? Hindi, Japan lang ba yung nag-name tag? Oo. Ba? So, yung mga schools doon sa elementary Japan, yung nandun. Sige. Kilalanin natin sila isa at isa. Umpisahin mo na dyan sa boy, dyan sa taas muna. Taas muna. Oo. Ayan. Ayan. Lester. Siya po si Lester, mga kaibigan, kung nakikita nyo po sa mga fiesta. Ayan. Hello po. Hello. Hello. I'm Kokoy. Kokoy Martin. Luwin. Noel Maglanok, a.k.a. Kwek. Ayan, Kwek. Ba't Kwek? Noel, yung pangalan niya, pero yung nickname niya, Kwek. Oo. Pag nakita nyo, ay si Kwek. Oo, patusok. Itlog. Oo, Kwek patusok. G-Boy. G-Boy. Boy next door. Polpo. Polpo. Paul. Ayan, siya Si Paul. Okay. Kala Pulpo. I am JC. JC. Rivera. O, di ba? Pwede rin. DJ po. DJ. Oo, this Jacker. O, dito naman sa mga girls. Girls naman tayo, girls. Mga boys Ito na mga pangalan ng mga girls. Saiza. Saiza. Part siya ng core sa probinsya. Sa probinsya. Saiza. Ayan, and? Marian Rivera? Oo. Ay, hindi na. Ayan. Actually, si Marian, dati ko siyang kasama sa G5 Collab team? Hindi. Si Marian, nung hindi pa siya dito. Sige, next. I'm J.N. I'm J.N. Parang ikaw din. Ayan. Okay, next. I'm Jane. Jane. Nakikita ko si Jane sa TV pa noon. Sa GMA siya dati, guys. Hi, I'm Ritzel. Ritzel. Angge. Wow. Hi, I'm Marjorie. I'm May. And you're June. And you're July. August, October, November. Ano ba, baliktad ka? Pare-parehas din naman yun, taka-taka ka. October, Ay, December. dyan na lang. Ayan, ready na ba kayo sa mga set of questions natin? Ready na ba? Yeah, parang hindi naman, parang dasal naman yata yung ginagawa. Ready na ba? Say yes! Ayan, ang babango ng hininga. Nahiya naman ako kasi ako may baho. Ayan, ito yung question number 1. Kailan game? Question number 1, kamay sa baba and let's play. Game na! Okay, sige na nga yung question na. Ayan, kailan at paano nabuo ang inyong dance troupe? A. Sige lang. Para kasing parang host kasi ng game show. Okay, question number 1. Kailan at paano nabuo ang dance troupe? You have 5 seconds to answer it. Timer starts now. Parang ganun. Pwede din. Okay, paano? Paano nga ba? Or kailan ba? Kailan at paano nabuo? Bale, 2004 to 2005 po nabuo ang LCSD Dancers. Bale po, LCSD. Lakasan natin ng JC para mas LCSD meaning Luis Chavit Singson, Angels and Dancers. Yan. Okay. Paano pa, JC? Bale, naghahanap po sila ng dancer noon. Tapos, nag-audition po yung mga iba-ibang grupo. Doon po, hanggang sa may napili silang individual na dancer and then, yun. Yung manager namin, bale, pinagbuo niya pinag-isa yung isang grupo.
ayun po, yun, naging Luis Chavit Singson. Ayun, yun dancers po. pala. Yun pala yung Oo, gano'n. oo, Hindi kaya ko pala. na gano'n yun kasi wala atang bakla. Hindi, oo. Dapat kung may bakla, pasok. Hindi, diba? kasi ano Ikaw din daw. pasok ka. Pasok sa banga. Yun pala, may auditions na napagdaanan yung mga dancers para mabuo itong grupo na O, to. syempre naman, kailangan ng auditions kasi i-represent nila yung pangalan ng ating Yung governor, si Sir Chavit. Ayan, Diba? so, guys, sino naman ang nagpangalan sa inyo yung sa grupo nyo na Chavit's Angels? Sino nagpangalan? Actually, si Gob mismo. si Bakit mo ako pinamumurata ng mata? Hindi. Sinasabi ko lang. Tanongin mo ako yung second question, Je. Paano kayo nag-audition as Chavit Angels? Ano ba? Sino ang nagpangalan sa inyo ng Chavit's Angels? Syunga ka? Ikaw yun, tanga. Ano ba, Boba? Tignan mo nga yan, no? Ulitin mo nga yung number Di ba sabi niya, sino nagpangalan? Pakiulit daw yung question. Pangiulit yung question. Ang slow mo! Ang slow mo! Sinabi ko Number 2 pa ba? ulitin mo yung question ko kasi ire-react yung ko ay ba ito? Gagayahin ko yung reaction ni Ritzel. Okay, sorry. Ayan, sino ang nagpangalan sa inyo na Chavit Angel? Si Gob mismo. Ginanon ka? Hindi, ginanon ka. Nagtataka nga ako kung bakit ako yung nag-react. Ikaw pala yung ginanon. May naaway mo ako? Hindi naman. Ganun lang talaga pag-explain. Yung mga lipstick, ma-erase tawa ng tawa. Oh my God. Next question na. Next question na ito na. Excited ka eh. Wait lang. Oh. Akala ko naman kasi ang layo mo sa akin, Beshi. Okay lang Na-miss yan. kita. I miss you too. Ang bigat kasi ng mga earrings mo. Bakit hindi ka na lang kasi nag-hula hoop? Question number Ayan. 3. Paano kayo nag-audition and why did you decide to become a dancer? Ikaw na lang, magkwento. Yung sa'yo, yung sarili mong experience. Well, hindi po kami sabay-sabay. Bale, Yung sa'yo nga. ako po, dati na po akong sumasayaw, bata pa lang ako. Tapos, nirecommend lang ako. Tapos, uy, masaya dito, ganto. Tapos yun po, nag-audition ako. Then, sabi ko sa sarili ko, ayos to ah. Parang ganun, parang nagagamit ko yung pagsasayaw sa pag-aaral. Yun po. Saka madaming benefits din pag LSC dancers. Marami, Diba? talaga. Bongga. Siyempre, by our governor, di ba? Okay, ito naman. What is your favorite dance style or mga dance moves? Kunwari, isa sa mga boys, isa sa mga girls. Tapos, pwedeng pa-sample, parang hip-hop. Gano'n. Yung sa girls. Si Jane, siya yung pambato. What is your favorite dance style or Pambato dance sa mga move? showdown. Oo. Booty shake. Booty shake. Paano Ayan. yung booty shake? Sample natin si Jane ng booty shake. Pwede pa Ayan. ganun ng gano'n, ng isang- music, yung malakas na music ng Music. makakabog talaga. Okay, let's welcome Miss Jane Mendoza from the Chavit's Angel. Pak, di ba? Pak. Ayan na. Ayan. Ha? Oh my God. Di ba? Ang galing. Ang galing. Ayan, Thank you so sa mga much. nanonood po, Diyos ko, parental guidance. Any moment. Oo, pero okay, ang galing ni Jane Mendoza, no? Okay, sa mga boys naman. Sino mga boys? Oo. Booty shake din daw. Sabi ng mga live audiences na may booty shake. Body shake din. Hindi, bale, lahat sinasayaw rin namin. Hindi, yung parang isa yung favorite mo. pinaka-favorite. Ramping, gano'n. Ang favorite ko, robotics kasi. Robotics. Sample Okay, sample naman. natin sa robotics. Okay, music tayo dyan, sir, ha? Wow, dance squad. 내가 제일 잘 나가. Di ba? Fully charged na robot. Aray. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. Ang galing. Nakakabitan, no? May baterya. Oo, robot, di ba? Ako na lang magbabaterya sa'yo. Malandi. Ayan, so, ano yung pinakamahirap ninyong sinayaw? Oo. Yung talagang buwis buhay na parang Oo, suicidal. hindi mga na kayo, wala na kayong energy after nung sayo na yon. Actually, wala naman mahirap sa pagsasayaw kung gusto di ba? Oo. Yun lang yung mahirap lang sa amin. Yung, kunwari may show kami, dire-diretso kasi 1 hour nang sumasayaw kami. Tapos, at the same time, meron kaming quick change. So, sobrang pahirapan talaga yun. Parang club mo din sila. Oo, Ganun di ba yun kami yung dati. sa'yo? 2 hours yung show, tapos may mga quick change, gano'n. Mahirap. Hindi kami nahihirapan actually. Oo, tama yung sinabi niya, hindi ka nahihirapan sa sayaw. Nahihirapan ka sa tagal lang
sayaw, tapos ang dami pa mong ginagawa. Siyempre, yung mga babae, nagre-retouch pa sila. Siyempre, kailangan maganda, di May time ba? kasi hindi na kami nagre-retouch kasi sawang-sawa na rin kami. Oh, sawa na daw sa retouch. Oh, baka, Oo, di ba? ganda lang. Parang pinamukha niya sa akin, hindi ko kailangan mag-retouch. Oo, kasi tayo retouch tayo. Ang nag-retouch nagsabi kanina. nun, Je, hindi ako. Oo. Okay, pinamumukha, di Sa ba? kanila, pag nagpa-practice kayo, sa mga girls, sino yung pinaka, pasaway? Or, shall I say, sino yung mahirap pumake up or yung parang lumilitaw yung isip? Kasi may ganun eh, hindi Ayoko maiiwasan. mag-mention ng name kasi baka may masaktan eh. Hindi naman, Hindi, parang manager. ganun lang Artist naman naman. sila, kahit naman... Hindi yung parang madalas magkamali, gano'n. Oo. Ha? Si Tala daw eh, si Tala. Tala daw, si Tala. Oo, kumusta naman si Tala? Ayan. Okay, si Tara daw pinaka pag sa practice. Sa mga boys, sino yung parang medyo nahihirapan pumake up? Wala naman. Wala naman, magaling mga boys. Oo. Sino pag sa practice, 'di ba, hindi naman maiiwasan pag may snack time, ayun. Sino yung matakaw kumain? Oo. Sino ba yun? Kasi Ana May daw. Ano, May? Matakaw? Hindi. Sino? Sa boys, sa mga boys. Oo. Sa boys. Bro, no offense Oo. Elo. Aaron. Oh my God, ang pinakamatakot na kumain pag snack time sa mga boys during practice is si Elo. Ayan. Basta okay lang naman yan, di ba? Minsan yung mga may... Oo. Tsaka kailangan din natin, siyempre pagod ka din naman more kakasayaw, energy. di ba? Oo. Sino yung pinakamahirap gumising? Akala ko si Rachel kanina yung pinakamatakaw. Hindi naman. Okay, sino Kasi man siya Sino yung mantika kung matulog? Yung kunwari may call time na sa maaga sa Yung umaga. super na-relate pa. Oo, tapos, namatay si Mike. Okay, sino ba yung yung pinaka-late na bumangon? Ikaw malapit dyan eh. Ayun, push. Oo. Sino? Ayan. Ayan pangatlo, yung magandang bata. Si Jayan. Bakit? Bakit? Napupuyat ka ba, Iha? Hindi naman. Bakit ang late mo daw gumising? Pero hindi naman madalas, di ba? Minsan lang. Bakit? Ano yung mga reason kung bakit napapasarap matulog? Pagod. Di ba? O tapos ano pa? Wala na lang. Makaka-Facebook. Oo. Katulad natin. Hanggang madaling araw tayo nagpe-Facebook baka na. Almost lahat sila ay naka-in-house. May tawag sa kanila in-house, nakatira lang sa isang bahay. Parang PBB teens. Di ba? PBB teens. May mga PBB teens sa chika ba dito? Ano nangyayari? May mga intriga ba? Ay, wala naman. Ay, ito, pag ano naman yung parang ano ba to? Yung tawag yung parang treat you or trato sa isa't isa pag nasa isang bahay kayo. Sino gustong sumagot? Sige, quick. Yung mga in-house. Ano naman yung mga minsan na trato nyo sa isa't isa? Minsan ba madalas nagkakapikunan? Ano ba? Minsan ba? Mag-away? Ganon? Puros inuman. Charot. Inuman. Banding. Hindi naman. Bawal sa kanilang inuman. Ano ka ba? Bawal ba? Hindi mo narinig. Bawal uminom ng ganon. Share mo lang yung mic para alam natin. Ayan. Okay. Speechless. Hindi maiwasan yung magtatampuhan, syempre. Oo. Pero ang most na treat namin sa isa't isa is magkakapatid kami. Oo, dapat lang. Siyempre, isang bahay na kayo. Saka isang grupo. Oo. So, sa mga boys, sino yung pinakamalapit sa'yo, Noel? Lahat sila. Lahat sila. Ay, sa mga girls. Lahat din sila, syempre. Sa mga managers. Of course, silang Lahat. lahat. Ayan. So, batiin nyo naman si Mother Orza kasi si Mother... Hello. Kanang Mother Oreo. Choreographer pala namin. Si Melvin. Si Oreo Mother and and manager. manager. Si Mother Melvin din nandun din. Si Mother Melvin. Okay. Ayan. Si So, Kuya Melvin. Okay. okay. Hi to Mother Rafi pala. Naman. Hindi siya nakapunta. Okay, bibitinin muna namin kayo guys, I should say. Dahil mamaya, marami pang ikwento at marami pang gagawin ng mga Chavits Angels when we return here on Iloganda. This portion is brought to you by Legacy Super Club.